So what's up guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng bago nating URL or link ng ating YouTube channels. Pero bago tayo mag-start, mag-intro muna tayo. So ngayon na nga guys, ang first step natin ay pumunta tayo sa ating Chrome or any browsers na pwede tayo maka-open ng ating YouTube account. At i-type lang po natin doon yung www.youtube.com. So yan, then search na natin. So wait lang tayo ng ilang sandali guys kasi loading siya. So yan. And then, pag nakita nyo na to, pag okay na guys, pag natapos na yung loading niya, makikita nyo yung arrow na kulay red sa taas. So, tuturo ko siya guys. So, ito. So, yan. No, mali. Yung sa taas. So, ito. Itong nasa taas guys. So, yan. Click natin lang yan. Dahil wala tayong laptop na ginagamit at cellphone ang ginagamit natin, pindutin natin yung desktop site. So, yan. Kailangan naka-desktop site tayo guys. So, portrait ko muna siya. So, yan. I-portrait natin siya para mamaya. So, yan. Loading na naman siya. Hintay tayo ng ilang sandali na naman guys. So, habang naghihintay tayo guys, huwag po natin kalimutan mag-like, subscribe, and hit the all bell para updated po tayo sa mga video na ilalabas ko. So, yan. Pag natapos na guys, pindutin po natin yung profile natin. So, itong tinuturo ko guys. So, wait. Portrait natin para mas makita. So, yan. Wait. So, yan guys, na-portrait na natin siya. Click natin yung profile picture natin. Hanapin natin yung your channel. So, ito guys, i-click lang po natin siya and then dadali niya po tayo sa mga video natin. So, yan. And then, pag nandito na po tayo, hanapin po natin yung customize channel. So, ito guys, tuturo ko siya para makita nyo. So, ito. Customize channel. Click nyo lang po yan and then automatic na dadali nyo po kayo sa inyong YouTube studio. So, panibagong antay na naman tayo guys. So, yan. Ulit, habang naghihintay pa tayo guys, huwag po natin kalimutan mag-like, subscribe, and hit the all bell para updated po tayo sa mga next video na ilalabas ko. So, yan. Loading pa din siya guys. So, wait lang tayo. Ilang sandali pa. Yan. Malapit na siya guys. So, yan. Pag nandito na tayo ay so, ngayon, nandito na nga tayo. Hanapin po natin dito yung basic info. So, ito. Then, click lang natin siya. Scroll down. So, ngayon, may mapapansin na kayo dyan na link ko. Kasi nakagawa na ako. So, kung wala pa kayong link na nagawa, guys, ganito lang po yung makikita nyo dito. Hindi nyo pa po ito makikita. Ito yung may RB Bantog 28-2003. Yan po yung ginawa ko nakaraan. Sa wala pa po, yan, pindutin nyo lang po yung custom URL and then automatic na may lalabas po dyan na https://www.youtube.com and then pangalan ng channel nyo and bahala na po kayo magdugtong kung anong gusto nyo idugtong. So akin ay ito na lang ulit, hindi ko na siya babaguhin. So ito, yan, ganyan lang yung makikita nyo guys. https://www.youtube.com/c/rbantog yung YouTube channel name ko.
So, pag naklik nyo na po yung custom URL, meron po kayong tatlong pagpipilian dyan. Kung gusto nyo ng ganun lang, yung https://www.youtube.com/c/ and then yung pangalan ng YouTube channel nyo, or magpili po kayo o kayo mismo yung gagawa ng inyong YouTube channel link. So, yan. Pag natapos nyo na pong gawin yung YouTube channel link nyo, makikita nyo po dito sa taas yung publish. So, yan yung tinuturo ko, guys. Kulay blue yan siya, guys. Kailangan magkulay blue yan siya para ma-okay nyo. So, akin hindi ko naging ulit yung URL na ginawa ko, guys. So, yan. Copy ko na lang siya para mamaya. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channels and hit the all notification bells para updated po kayo sa mga video na ilalabas ko.